Hello guys, it's me, Bricks, and welcome back to another video. So, for today's video, it's been a long time pala since nakapag-upload ako ng video, and today is, yun, magmumukbang kami, kakain lang kami ng aking friends, and so, yun, and nandito kami ngayon sa Pop Snack with my classmates, Yayo. So, as usual, Ethan and Junior. Hi guys! Hi guys, Ethan. Kanina na. Yeah. Subscribe niyo si Blix, please guys. Salamat. Just click the like button below and subscribe for more video. So, ayun guys. Magta-timelapse lang kami. So, ayun. Kakain kami dito sa Pop Snack and everything. So, I will be updating you later kung nandito na yung pagkain na handa kasi wala pa. And thanks to him, siya naglibre sa akin, no? Ayan, sila. Mga bukutan man sila. Ethan. Bye-bye. So, update lang kayo kay Malobat na Ox. Bye! So, ayan guys, dumating na yung aming foods. Tada! So, kakain lang kami and time-lapse. Naku, iputang. Where should I put this? Time-lapse. Ano picture na tanani? Selfie? Last. Selfie muna kami.
So, ayun guys, tapos na kaming kumain. Taran! Sulit dito, sulit. Punta kayo dito sa Iligan. Yummy, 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 yummy. So yun, kakatapos na namin kumain ng footlong and so yun. Alis na din kami kasi magsisira na yung store and so yun. Thank you so much. So I will be inserting some videos na lang dito. So abangan nyo akong next video. Bye! Bye. Bye guys!